Hello, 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 hello mga kabikulana, mga sa lahat ng nanonood sa channel namin, sa lahat ng tao sa buong mundo, sa mga OFW, sa mga lalo na sa mga taga Saudi, taga US at kung saan pa man kayo naroroon, kung saan man kayo. Yan, magandang umaga. So yan po, halatang halata naman po kakagising ko lang. So yan, papunta po kami ng Bakakay. Shout out sa mga taga Bakakay. So pupunta kami dun sa pinagtatrabahuan ni Papa. Kasi dun sa may ginagawa nila ng cottage, 'di ba? Yung may vlog ko na yun, yung nung Mother's Day. Yung ginawa nila ng cottage is patapos na. So yan. Tapos sila Papa naman is magtatagate. Alam niyo yun? Yung magtataga sa dagat, yung maghahanap ng shell, ang tawag namin dito, yan, tagati, ganun. Tapos yan, hinihintay na nila ako. Ako lagi yung huli. Lagi ako nahuhuli. So yan, yung mga, ano ba tawag sa mga taga-Bakakay yung tao? Kung sa Santo Domingo Domingueños, sa Bakakay? So yan, comment yung mga kabikulana, di ko alam. So, yan po mga kabikulana at nandito na po tayo. So, kakarating lang po namin. So, dito po to sa pinagtatrabawan ni Papa yung bahay. Ayan o. Ayan sila Papa. Siya ina. Tapos, iniwan lang ni Papa yung gamit niya. Tapos, pupunta kami ng dagat doon sa may, tawag doon? Cottage na ginawa nila. So, dun kami, kasi sila Papa magtatrabaho dito. Tapos, habang nagtatrabaho sila dito, dun kami sa dagat. So, shoutout nga pala sa mga taga dito, taga Kahinugot, Kahugutan. So, shoutout po sa mga taga dito, sa mga taga Kahugutan, dito sa Bakakay. So, shoutout. So, ayun pa sila Papa. Mamaya, punta na kami doon sa dagat. So, bumili nga rin pala ako ng mga snacks, yan o. Ng tinapay, sopas. Tapos, eto, meron si Papang biniling pansit. Ayan, may mga rekado na kasi magluluto kami doon. Hindi pa kami nag-almusal. So, magluluto kami doon. So, at yan nga pala, meron pa dito si Papang biniling, karne. Karne ng baboy. Unat-una. Ate. Kaya na. Harin. Ito ba ito? Ako na sana. So, at yun po mga kabikulan. At nandito na po kami sa sa dagat na po. Kasong halang ang daanan. Oh my God. Hindi naman to ganito dati. Yung taob? Oo. Taob daw kasi yung yung dagat ngayon. Ibig sabihin, high tide. High tide. So, yan o. Kasi nung pagpunta namin dito ng Mother's Day, walang tubig yan. Tapos, ang suot ko pa naman o. So, kailangan tong taasin. Tapos, hindi ko babasahin yung chinelas ko, kaya bibit-bitin ko na lang. So, yan nga pala, may mga dumarating na shower out, na mga naliligo. Tapos, meron pa doon mga naliligo. Walang daanan. So, yan mga kabikulana, bibit-bitin ko yung slipper ko. So, shower out po. Good morning. So, yan mga kabikulan. Yan na. So, yan po mga kabikulan. Wala nga pala akong dalang stand. Wala akong dalang kahit ano. Cellphone lang mga kabikulan ang dala ko. Chinelas, bitbit ko, tsaka wallet. Yun lang naman yung dala ko. Wala akong yung
pala. Hello po. Shower out. Hello po. Si Kuya. Shower. Asan sila ma? Pwede selfie. Shout out po Kuya. Joke lang ano. Siya may mga naliligo. So, ito yung ginagawa nilang cottage. Ayan o. May poste. 6 na poste. Tapos anahaw yung yung bubong anahaw. So, feeling ko magpapaana lang ako. Okay, lagay natin. Saan ba? Dito na lang sa gilid. Ayan. So yun po mga kabikulan at nagdala rin po pala sila papa ng dito. Yan o. Shilin at saka yung gasol. Ayan. Para hindi lang gumamit ng kahoy. So ginagamit nila to dun sa pinagtatrabawan nila. Hindi na sila gumagamit ng kahoy kasi yung tinatrabaho nilang bahay may pintura na, so bawal na siya sa baka kasi masunog, 'di ba? Tapos yan, dito kami mamaya magluluto. Tapos yun nga pala mga kabikulan na wala akong damit na dala. Wala talaga akong kahit anong dala. Cellphone lang tsaka wallet. Yun lang. Kaya hindi ako maliligo sa dagat. So, parang feeling ko maghapon kami dito hanggang sa matapos si Papa sa trabaho. Ganun. So, yun mga kabikulan na isasama ko si Bunso. Yo, yo, yo! Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. So, yan yung isa ka pang kapatid. Maglalakad-lakad kami dito sa tabi ng dagat. So, yan. Makakaligo sila kasi may dala silang damit. Ako, wala akong dala kahit ano. So, yun nga pala mga kabikulan na abangan nyo mamaya yung tawag dyan? Pagtagati nila, yung sinasabi ko sa inyo na pagkuha ng shell. Kasi mamaya daw na tanghali or mga anong oras ba? Mga alauna. Basta mga tanghali. Na daw to? Ano tawag dyan? Ano yung tawag dyan? Yung ano tawag? Unas? Taob. Bak umanang taobin eh. Taob baga Dahil pag so unas. So pag ubas na kang dagat. Charot. Yan mga kabikulan na pag mamayang tanghali mag-uunas na siya. Yung na yung tubig. Parang mababawasan yung tubig. Basta ganun. Ganun siya mga kabikulan. So yan. May bangka. So, magkasama ko pa tong isang to. So, bali, 4 na kami. Kaso, wala akong chanelas pala. Kaya, yan o. Medyo Pero, hindi naman masyadong yung shell. Matalim. So, yan po mga kabikulan na sila pa nagtatrabaho doon. Tapos ito namang dalawa kong kapatid naghahakot ng baybay, buhangin. Naghahakot ng buhangin, ayan o. Ayan sila. Naghakot ng buhangin. Bakit bawal ba yung buhangin sa dagat? I mean, bawal ba gamitin yung buhangin na nasa dagat? Ano? Grabe, ang lakas ng hangin.
syempre sila naman talaga. Tapos nakapalang po ako. Yan. At pati yung kapatid kong isa nakapalang. So, mag-iigib po kami ng tubig kasi nga magluluto kami ng pansit. Kukuha pala kami ng hollow blocks. Kabato kasi. Mga kabikulan, nakuha kami ng hollow blocks, tsaka kukuha din ng tubig kasi magluluto nga kami ng pansit. So yan, ang oras po natin ay ano oras na? Wala, di ko makita. 8:50. Okay, 8:50 ng umaga. So nakarating kami dito 7:30. So ngayon 8:50 na. Kanina kasi nagtatrabaho si Padon sa ano. Tapos ako naman na nag-edit ako ng vlog namin ni Tin. So, kasi hindi ko pala edit. Kaya, here. Yeah! Yan yung daan. So, yun po mga kabikulana, nandito kami sa bahay po ni Kap. Bahay po ni Kap? Or bahay ni boss niya? Basta dito sa bahay ng amo niya. So, yan po yung bahay. So, yan po yung entrada. Entrada kasi nandito kami ni Papa nag-igib. So yan, nakapaapa din po ako. Tapos yung buhok ko parang ano na. So yun mga kabikulan na yung hollow blocks. So kinakarga na ni Papa. Meron pang 8 dun. Kinuha. Ayan. So, yung mga kabikulan na may nakuha si Papang ano yan? Balimbing. So, yan mga kabikulan na kinuha ko tong isa. Kasi, pag inubos ko yan, iiyak yan si Bunso. Charot. So, ayan. Ang ganda ng balimbing, oh. Ang linis. Napakalinis. So, dati talaga, pag kumakain ako ng balimbing, inaalis ko talaga to lahat ng balat. Ganun ako dati kumain nito. Pero nalaman ko kila Kuya Noli, kila Kuya Gatcho na yung dito lang talaga yung inaalis nila. So, okay din pala. Kaya, dati kasi hilaw yung kinakain ko. Green. Mas gusto ko kasi yung green. Tsaka, inaano kasi sa asin. Kasi masarap. Kasi mga kabikulana, kumuha pa sila Papa ng santol. So, Bangkok daw po to. So, syempre, pag Bangkok, asahan nyo ng napakatamis. So, from Thailand pa to kasi Bangkok daw. Charot. So, yan Kasi iiyak yun si Bunso pag walang ganyan. So, yun po mga kabikulana, yan na si Aba. Dala niya yung jug at ako naman ay dala ko itong santol na may balimbing. So, Bunso. Naligo na nga pala si Bunso sa dagat. Let's go! Yan po mga kabikulan. Bumili po ako ng put-put. Ay po, lali ako sa baba. Ito yung Ito yung binili kong put-put. Ayan.
So, sa kanila na to. Utol mo ito yan naman. Favorite ko yung violet. Ay, kasi ano, sila, ayun si mama magluluto pa lang ng pansit. So, may dumaan dito sa dagat na ano. Sa dagat? May dumaan na ano, pot-pot, kaya bumili ako. Asan si Bunso? Kami na si Kap. Ano? Puta, kamo sana nagtara. Uy, ano na pinalutang nyo ng duwa? Eh, kung mo lang nagpuro sa bumba. Dara na digdi. Ang kabasag ko. Buhay yan. Ating buhusan mo na si tubig. Against the light kasi, oh, ganun. Buhay, dagat. Day, basta Ina. ka bumba. Ano mo na? Kasya na dyan? Mamaya magigisa na si mama na ano. Pansit. Parang ano? Gusto kong tikman yung Kaya? orange. Guwa ako dyan. Naman ako nagguwa. Nagsakat kami dito. Ano yung lasa ng orange? Puta si pa. Yung orange. Ano man siya na? Sinalagan. Ba't parang mas masarap yung orange? Mas masarap yung orange. Pamuton. Sabay mo ka. Sarap yung orange yun. So yung mga kabikulan na mas masarap pala yung orange. Hindi yung tinawanan. Tama lang. Ay, si Bunso. Ay, go. Yan na po mga kabikulan na yung pansit. So, mamaya niya pagkaluto, kain na as. Ayan po pala, meron pa. Parang kulang yung ano, sabaw. Kaya limon na lang. So yun mga kabikulana, ang init po ng ano, ng buhangin, nakapapa naman ako yan. Oh. So yung mga kabikulana, nakakatapos ko lang po mag-live. So salamat po doon sa mga tune in sa mga na ano, nanood ng aking live. So yan, dito na po kami magtataga. So kakatapos ko lang, after ko mag-live, kumain ako ng pansit. Tapos eto, punta na kami kasi magtataga kami doon kasi ano, naunas na. Yung kabaliktaran ng high tide. Low tide, charot. Ano kasi, unas. Masaya wala yung ganyan, hindi na siya matubig. Ganon. So yan, kaya po lang sinabi ko sa live, 6% po yung phone ko, kaya pipilitin ko pong ano to. So feeling ko kasi maghapon kami dito. Wala akong dalang charger. Hindi ako ready. Wala akong power bank. Tapos wala akong dalang damit na bihisan. So yan nga pala mga kabikulan, na marami dito ang nagtataga di pala. So ayan, meron yung ano, yung ang ganda.
okay lang naman. Okay lang naman. Ayun sila mama at saka si Bunso. So sila papa kasi mamaya pag tanghali na saka din yun pupunta dito kasi may trabaho pa sila. Ah, ganyan pala. Ganyan. Bigla si mama ito na. Ganyan pa. Nakakuha ka na? So yan, hindi daw kasi marunong si mama. Si Bunso din, oh. Tingnan niyo si Bunso. Anong ginagawa mo, Bunso? Ganyan yan? Ayan, oh. Very good. Ay, ang liit. Hindi na yan pwede. So, ang gamit nila, kutsara. Kutsara yung gamit nila. So, mamaya try ko din. Yan si mama. Nasa trabaho ko. Pero to si Bunso talaga. Galing. Paano yan, Bunso? Turuan mo ako, Bunso. Paano yan? Sir, mga kabi ko na wala pa silang nakukuha. So, mag-try din ako. So, yun po mga kabikulan na nagpayong po ako kasi unfair. Yung mga nakumukuha dito, ayan o, nakapayong sila. Nakapayong, may yung ulo nila, naka-jacket. Tapos unfair naman kasi kung hindi ako diba, papayong. So, papayungan natin si Bunso. Kasi, oh my God, lakas ang hangin! Tingnan niyo yung payong, oh. Oh my God! So, papayungan natin si Bunso. Ayan si Bunso. So, yan. First time po namin gawin to. Kasi hindi sila marunong, kaya wala pang nakukuha. Pero si mama, ayun no, meron na siyang isang nakuha daw. So, si Bunso, wala pa. Ayun no. Bunso, dito ka. Payungan kita. So, yan. Ako na lang muna. Tagapayong ni Bunso. Tagapayong ko ni Bunso. Lakas ng hangin. Yan o. Feeling ko sa may tubig, bibi ko. Tapos sa may mga luho-luho. Duman ata. Sa may mga butas-butas. Parang doon. Mga kabikulana, oh, hinanap ko si Shai na nandun pala. Kinarir talaga niya yung paghahanap. Gustong-gusto niya talaga makakuha. Kaso wala pa talaga siyang nakukuha kahit isa. Talagang kinarir ni Bunso. Ano ba? Kambing. Hi. May kambing daw doon, oh. Madami daw. Naririnig niya daw kambing. Hindi yun kambing. Iya sa sabi man ng babae may kambing, nalig mo kanlalaki kambing doon. Ah, kambing. O sige lang, may nahanap ka na. Ba't nandito ka? Kanina nandun ka. Ah, yung payong ko na naman. O, saan ka napupunta? Nakahangin ka na. Maaay na daw. Saan ka na? Bumabaliktad yung payong ko. Ba't ka nandyan? So, yan ang shower out sa kanya. Ayun, meron na siyang nakuha. Yun. Ah, talagang mahirap pala kumuha niyan. So, si Papa. Opo. Si Papa, pag umuwi, meron siyang dala. Kaya, medyo lang. Masarap kasi yung sabaw niya. Kahit kaunti lang, yung sabaw. Opo, ginigisa sa luya. Napakanamit ng sabaw niyan. Opo. Ala, kamimi ko yung bayo! Oo, Tumakbo yung bayo. Ayaw sa akin. Sabi ni Bunso, ayaw daw sa akin ng bayo. Oh my God, kasi yung dala ko. May dala kasi si Bunsong santol. Pinahawakan niya sa akin. Oh my God! So, ayan. Kanina pa po kayo, ate?
talaga. Ayun nga yung isa doon, oh. So mga kabikulan na hindi na ako nagpayong. Ayun yung payong, oh. Kasi nga ano, yung hangin. Oh, bunso, ano yan? Ayan, liit. Ano, bunso? Kaya pa? Gayahin mo si nanay, bunso, ganyan, oh, sa kanya. Oo. Ang lakas ng hangin, eh. Sila mga si payong, yan ah. Oh. Ano meron? Meron? Ano yan? Yan o. Charot. Maglaro ka na baga dyan. Huwag, bibi ko. Matamaan mo si nanay. O, saan ka na naman pupunta? Saan ka na naman? Saan ka pupwesto? Ano? Naglaro na. Meron, ayun, ano yun, ano ito? Ano to? Ay, hindi man. So yun po mga kabikulana, hanggang dito lang po muna ang aking mabibideo. So yan kasi 3% na lang yung CP ko. So kasi di naman kasi ako na-inform. Kagabi, hindi ko na-charge yung CP ko. Hindi ko alam na pupunta dito sa Pakakay para kumuha ng shell. Tapos yun, pumunta kami dito kaninang umaga, 40% lang yung CP ko. So, yun, hindi siya umabot. Kaya mga kabikulana, pag-sound natin, bibili tayo ng power bank. So, yun, sana po nag-enjoy kayo. Ayan si Bunso, hindi pa rin nakakakuha ng shell, kahit isa. Si Mama meron na. Pero mamayang hapon siguro sila papa yung magtataga. Di sila yung maghahanap. So yan, bye-bye na po muna. So, sana nag-enjoy kayo. Ayan siya, oh. Nabitin daw kayo. Nabitin daw ba kayo? Sorry na. Sorry na. Oh. So yan, bye-bye.